Hello Gemini, welcome dito sa iyong August overall reading. Itatakal natin first week, second week, third week, fourth week ng August mo. If you are new here, don't forget to subscribe and tap the bell icon. Kung bago ka rin sa aking FB page, paki-like and follow Purple Teen Facebook page. Kung gusto niyo ng personal reading, send lang kayo ng PM doon, yung link at details na kasulat sa description nitong ating video. Oh, all that glitters. Wow. So, mga may mga nakakasilaw na, ginto dito. Kung naman tong bagay na magpapasilaw sa ngayong first week of August. And you also have Treasure Island. Ang ganda. Uy! Alam mo, ganda ng energies mo, Gemini. Alam mo, kung nakikitang pangit sa time to go. So, itatackle natin yan isa-isa. Ilatag lang muna natin yung cards mo. Ang ganda. So, yung pinaka fourth week mo, nakikita ko na magsasucceed ka So, punta na tayo dito sa first week of August mo. Gemini, you have all that glitter. So, yan. Nang lapat mo yung sa isip dito, Gemini, is huwag maging superficial about something. Huwag kang mag-rely sa cover ng sa outer appearance lang, no? So, try to look deeper. No? Kumbaga, wag maging shallow when it comes to yung pag-iisip, no? Tungkol sa mga bagay-bagay in general. Kasi hindi lahat ng not all that glitters ay ginto. Yun yung sinasabi dito, no? So, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Yun yung sinasabi niya. So, ayan. Pwedeng yung iba dito, ma-attract ka lang nito. Pero, hindi naman talaga ganun kalalim or hindi naman talaga yun yung, alam mo yun, hindi talaga siya, it's not what it seems, kumbaga. Hindi, do not rely dun sa, kumbaga, don't judge the book by its cover. Yan. So, pwedeng, etong kumikinang na ito ay tanso lang or puwet lang ng baso. Fake kumbaga, no? Yan. So, mas mag-focus ka dun sa malalim na aspeto. Gemini, pagdating sa pera, business, kabuhayan at career mo, you have performance evaluation. Wow! So, nakita ko maganda. Pwedeng i-assess ka nila dito sa iyong company kung ikaw ba ay, tignan natin to si Gemini kung karapat-dapat ba itong ma-promote. So, yan, baka naman maganda yung performance mo itong mga nakaraan. Kaya, yan, pwedeng ini-evaluate ka nila. Malay mo, nangangamay promotion yan, diba? Kino-consider ka nila sa sa mas mataas na posisyon. And vacation, wow. So, iba sa inyo dito, pwedeng naka-leave kayo itong first week of August, no? Babakasyon, papaalam mo na sa mga bossing para makapag-unwind naman kayo, diba? Makapag-relax. Tingnan na natin love life mo itong first week of August. You have intuition, heart song, telepathy, inner knowing, and resistance, secret admirer, suppressing. So, meron ditong nagtitiis. So, nagpipigil ang feelings niya. Hindi ko alam kung ikaw to or yung person. Pwede rin may secret admirer ka daw. Baka may stalker dito. No? So, yan, pwedeng you are timid about something or yun nga, parang you're trying to control your emotions, your feelings about this person. So, yan, pwedeng may mga bagay na hindi mo ine-express directly, no? So, may mga bagay na, you know, tinatago ka lang sa sarili mo na hindi mo na sinasabi about this person or hindi mo pinapahalata or pinapakita or pina-express sa kanya. And also, you have intuition. Pwedeng meron kang hunches. No, itong first week of August pagdating niya sa person mo. So, ayan, baka may mga nararamdaman ka or napapansin ka. Ibig sabihin dito, trust your instincts, no? Trust mo yung gut feelings mo, kung ano man tong nararamdaman mo dito. You could be right, no? So, yeah, meron ka lang malakas na kutob pagdating dyan sa person mo. And, meron kang Queen of Cups, so pwedeng may water sign, Cancer, Scorpio, Pisces energy, at Justice, pwedeng may Libra. Okay, you will get what you deserve, Gemini. I told you, itong ini-evaluate nila sa iyo. You deserve this, no? So, yan, Gemini. You will get what you deserve with the Justice card. Diba? Finally, your hard work is paying off. Excuse me, napadigay ako. Justice is payback time. So, kung alam mo na, kung ano yung tinanim mo, yun yung aanihin mo dito, Gemini. No, justice is also about karma. Alam mo na yun. Kung bad karma yung ginawa mo, di bad karma rin yung mare-receive mo. Okay? Kung good, edi good karma. Congrats. No? So, pwede rin ito, Gemini, anything na may kinalaman sa legal or kung meron kang mga bagay na pinagdidesisyonan or kinoconsider. Alam mo yun, yung tinitimbang ng mabuti na analyze. Okay? So, pagdating sa iyong second week of August, Gemini, you have Treasure Island, o, diba? So, kung dito pa lang sa first week of August mo is ini-evaluate ka na, pwedeng ito na yung Treasure Island, no? Pwedeng makamit mo itong success. So, ibig sabihin lang na nahit mo yung Treasure Island is nakahanap mo na yung jackpot. Kumbaga, nahanap mo na yung pot of gold, yung luck, yung success, yung prosperity, yung abundance na hinahanap mo. All will be well at least in general pagdating sa finances, sa career, no? So, ayan, nahanap mo na yung Treasure Island. Ibig sabihin yan, eh, magiging successful, magiging okay yung mga bagay-bagay, magiging maswerte. Follow up, pay bills. So, eventually, ma-afford mo na itong ganitong lifestyle, mababayaran mo na yung mga dapat mong bayaran. So, kung may mga utang ka, makiklear na yun. At, magkakaroon ka na kasi ng magandang income, eh. Nakikita ko, eh. Baka marirealign yung sweldo mo rito sa first week pa lang na August. And, aanihin mo na yung mga rewards na itong second week. So, may mga bagay na dapat kayo follow up dito. Hindi ko alam kung ano ba itong pinoproseso mo or kung meron ka mga applications. So, pwedeng sila ito. No? Baka i-discuss nyo na yung mga dapat nyong i-discuss dito sa bagong company or itong bagong position na ibinibigay nila sa iyo, no? Ayan. So, may mga bagay lang, may mga details lang na kailangan i-follow up pagdating dito sa career or business mo. Pagdating sa love life mo, itong second week, you have... Ano to? Nagulo na yung mga cards ko. Sorry. You have broken, shattered, destroyed, letting go. So, yan. Pwedeng iba sa inyo dito kahit na sobrang sakit na, nagtitiis pa rin kayo, no? Siguro it's about time na i-let go mo na yan. Yan yung sinasabi sa'yo. So, merong release na mangyayari itong second week of August para sa inyo, Gemini, no? Finally, ile-let go mo na to. Kasi ano, eh, sobrang broken ka na, ayan. Durog na yung puso mo. Na-destroy ka na nitong relationship na to, kung ano man tong mga ginawa niya sa'yo, na masakit, pinagdadaanan mo. Ano, eh, wala nang idudurog pa, eh. Alam mo yun, wala nang babasagin kasi basag na lahat. So, ang only way mo is to let go na lang, to release this person or this relationship. You also have King of Pentacles, so pwedeng may Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Gaya na sabi ko, it could be a promotion na yan. Nakikita ko na nag-e-enjoy ka dito sa iyong tinatamasang kasaganaan pagdating sa career, sa business mo, sa pera. Okay? Ayan. I see you in a very stable position financially and sa career mo. Ang ganda. This is a card of success and abundance and stability. Queen of Pentacles. So, yan, King and Queen of Pents, pareho kayong successful. So, kung sino man tong female counterpart mo, Taurus, Virgo, Capricorn, no? Gemini, ang ibig sabihin lang, pwede may makakadeal ka na female or male na earth sign. And, pwedeng itong partner mo sa buhay is someone who is also successful like you. O, diba? Ano kayo eh? Parang successful duo. Power couple, parang ganun. So, yan. Third week of August for you, overall energy is new life. O, diba? Ang dami. Alam mo yung very confident ka ngayong third week of August. At para kang nabigyan ng panibagong buhay. Kasi yan yung new life card, no? Diba, pag sinabi natin para kang nabigyan ng panibagong buhay, eh, i-rewrite mo uli yung story mo. Ibig sabihin, may chance ka na baguhin yung mga dapat baguhin. At very optimistic kasi nagsisimula ka pa lang, no? So, yan, magsusulat ka na uli dun sa diary mo. Ibig sabihin, mga bagong experiences, mga bagong kakaharapin, pagiging optimistic and positive na harapin itong mga whatever is coming your way or yung mga bagong coming towards you, mga paparating sa iyo, no? So, ayan. This is a blessing, a gift na makapagsimula ka uli. Pagdating naman sa pera, kabuhayan mo, career, overtime, right direction. O, diba sabi ko sa'yo, I told you dito. This is stability, success for you. O, yan, o. Yun lang, siguro magiging very busy ka na uli or mas magiging very busy ka ngayon. Pero, sinasabi naman dito is you are on the right direction. No? Nasa tamang path ka pagdating dito sa iyong career, no? So, yan, nasa sayo na lang kung hanggang kailan mo ipupush to, ibig sabihin, paano mo alagaan kung marireach itong goals mo. Pero, yan, sinasabi sa'yo na mukhang nasa tamang landas ka naman daw, no? Kailangan mo lang i-continue and ipursige. So, sa love life mo, itong third week of August, Gemini, hoping and spying. Wow! So, mukhang meron ditong ano, sinusundan-sundan mo or sinusundan-sundan ka sa social media. Lahat, FB. Kasi nag-i-spy sa'yo tong person na to. Or ikaw, vice versa, pwedeng ikaw, pwedeng siya, ha? So, ayan. O, kumukuha ng mga information. Talagang inaano yung hindi ko alam kung ex mo ba to. May secret admirer ka ba? May stalker ka? Ayan. No? Talagang laano eh. Nag-i-spy siya sa iyo eh. Tinitignan niya ano yung mga kaganapan sa'yo ngayon. No? Hoping. Pwedeng iba sa inyo dito umaasa pa rin kayo na magkakaayos pa rin kayo or balang araw, eh, mabubuo uli kayo nitong person na ito. Yung iba dito, na mga single, nagmamanifest kayo, ayan, o, minamanifest nyo na itong relationship, itong person na ito, na paparating sa inyo. No? Yung iba, umaasa pa rin. Kaya na sabi ko, so, kung naghiwalay na kayo, pwedeng yung iba, umaasa pa rin kayo. Kung limbawang kung mawala kayo sa isang toxic relationship, very positive kayo, umaasa kayo na alam mo yun, one day ibibigay din sa'yo yung tamang person, no? One day magiging masaya ka rin, mabubuo ulit yung nadurog mong puso. Okay? Strength card, you have Leo energy, so pwedeng may Leo Leo person, you are dealing with itong 3rd week of August. Pwedeng naman ito ay you are much stronger right now, no? Ma-overcome mo yung mga dapat mong ma-overcome na mga obstacles, problema, lahat-lahat, no? Kasi you have strength, no? Kaya, kumbaga, ano, kung ano man yung mga kakaharapin mo, itong 3rd week of August, carry bells mo yan, Gemini, okay? And 3 of Wands. O, yung iba sa inyo dito, expansion na talaga. Gaya nga, sabi ko, yung mga nangangamoy promotion dyan, realignment ng mga sweldo ninyo. Ayan na yun. Nasa tamang direction na kayo. Na, alam mo yon, pa-expand ng pa-expand. Ibig sabihin, you are growing, you are improving. Lumalawak yung contacts mo kung business to. Kung sa career mo naman, nag-grow ka ng nag-grow dyan sa iyong career. Okay? So, pwedeng iba sa inyo dito may travel. No? Or nagpaplano kayo ng travel. So, pagdating naman ng 4th week of August para sa inyo, Gemini, you have time to go. So, yeah, may mga bagay na magtatapos para sa inyo. Or at least, marirealize ninyo, Gemini, na kailangan nyo na mag-move on, mag-move forward from this situation. No? Meron nang, kumbaga tapos na yung mission nyo dito. Wala nang reason para mag-stay kayo at dapat na kayo mag-focus dun sa panibagong path ninyo or yung mga dapat nyo nang puntahan. Mga panibagong opportunities, or yung mga new beginnings na naghihintay para sa inyo, no? So, ayan. Pwedeng iba sa inyo dito, aalis na kayo. Oh. Hindi ko alam. Aalis na ba kayo sa job? Aalis na ba kayo sa relationship na yan? Pagdating sa pera, career, at kabuhayan mo, credit repair. O, maano mo na, gaya na sabi ko, kung naayos na yung kalagayang financial mo dito, nag-improve na yung sweldo mo, halimbawa na-promote ka, o at least, yung mga utang mo, mababayaran mo na. O, diba, mare-recover na yung mga losses, yung mga perang na, mga savings mo na wala. Unti-unti nang magre-recover yung financial mo, yung kabuhayan mo, maaayos mo, no? You also have a hiring job search. Okay, pwedeng iba sa inyo dito kung malis kayo dito sa company. Ayan. Kung umalis man kayo dyan. O, yung iba nagja-job hunting naman. Itong 4th week of August. So, pwedeng iba sa inyo dito, nagsisimula na uli kayong maganap ng trabaho kung ano kayo na bakante. Okay? So, ayan. Ibig sabihin, nakikipagsapalaran na uli kayo dito. Job hunting, no? Tignan na natin yung love life mo, Gemini, 4th week of August, chasing. Oo, may naghahabol. Alam mo, inahabol ka nitong person na to. Kasi gusto niyang, maghingi ng second chance. Kung pagbibigyan mo pa ba itong love life ninyong dalawa. Ayan, o. Nagbabaka sakali to. Yung ine-explore niya yung opportunity niya na kung sakali na habulin ka niya, baka patawarin mo siya, baka bigyan mo pa siya ng chance, no? So, yan, depende na lang sa'yo, Gemini, kung tatanggapin mo pa ba tong person na ito. Pero, yun nga, susuyuin ka nito, expect mo, hahabulin ka niya, susuyuin ka niya. No? Gusto niyang magkabalikan kayo, gusto niyo nang bumalik yung dating samahan ninyo. You have 6 of Wands. So, magiging victorious ka. So, kung naghahanap ka ng trabaho dito, halimbawa, hindi ka na masaya dun sa company, pwede namang hindi ka nila tinanggal eh. Pwede ikaw lang kusang umalis dun, no? Kasi siguro sawa ka na dun. Na-outgrow mo na, or ayaw mo na, or hindi ko alam whatever reason. Pero yan nga, you will be successful. So, sa tingin ko, maglaland ka naman sa job na gusto mo. Or at least, makakuha ka ng job. eh magiging successful yung outcome ng mga bagay-bagay para sa'yo. So, kung naman itong mga projects mo, yung mga pinaplano mo, you will soon succeed. Yan o. So, yan. Meron pa nga pag-uuwi ng good news dito eh. So, yan. Pwedeng iba sa inyo dito kung mga exams, interviews. Ito yun. Magiging successful kayo. Basta, this is an achievement. This is recognition. No? Hindi ka lang papasa dito sa tingin ko. Baka mataas pa yung scores na makuha mo. Okay? And King of Wands. Ang ibig sabihin nito, pwedeng mag-land ka nga ng leadership role. Pwedeng iba sa inyo dito ma-assign kayo sa isang leadership role. Kung ano man yan. Sa job man yan. O pwedeng promotion. Okay? So, yan. Siguro kailangan mo lang kailangan mo lang umpisahan, Gemini. And nakikita ko na magtutuloy-tuloy itong success mo rito. No? Ikaw lang yung talaga mag-i-initiate dito. So, pagdating sa relationship, yan mukhang ikaw yung mag-i-initiate. So, sa'yo dapat manggaling. No? Pwedeng yung iba naman dito, kayo yung padre di pamilya, kayo yung breadwinner dyan. So, ayan. Kumbaga, malaki yung responsibility na nakapatong sa balikat ninyo eh. Ayan o. Heavy is the head that wears the crown. Okay? So, yan. Marami kang mabigat yung responsibility mo dito tungkol dito sa kung ano man ito. Gemini. Okay? So, yun yung kino-consider mo itong mabibigat na responsibilities mo. Okay, Gemini. Ito yung kabuuan ng iyong August overall reading. Thank you so much for being here. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe. Don't forget to like and share. Take care and God bless.